Hello guys! Welcome muli sa Noah's Garage. Sa video ito, papalitan natin lahat ng mga bulbs na yan ng LED. Okay, natunghayan nyo sa previous video ko kung paano palitan yung mga tail light, yung park light sa likod, reverse light, at iba pa. So dito sa video ito, matututuhan nyo naman kung paano palitan yung mga halogen bulbs na yan. Okay? So bago natin simulan, pakisuyo na mag-subscribe kayo. Okay guys, ito yung mga kailangan nating LED bulbs. So kailangan natin ng HB3, no, para sa high beam natin. Yan ay 55 watts, no, na socket. Pero itong bulb na ito, syempre ay maliit na konsumo lang yan. Wala pang 55 watts yan, ano. Lahat ng LED bulb mahina sa konsumo sa kuryente yan. So sa ating low beam tsaka sa fog light natin, ang gagamitin natin doon ay H11 na LED bulb, no. H11 na socket. So ito yun, itong dalawang to. So either of the two pwede natin gamitin sa ating low beam tsaka sa fog light. Okay, so kagandahan ng LED bulb, no, sa headlight ay hindi na niya kailangan ng ng mga ballast, di ba? Pagka kasi HID ang binili ninyo, although mas maganda yung HID para sa akin, hindi yun plug and play, ano? May mga ballast yun, may mga wirings pang gagawin, no? Pero pag LED bulb, plug and play yan, no? Hindi kayo mahihirapan sa pagkabit. Okay, so ang kailangan lang natin mga screwdrivers, flathead, tsaka yung ating basahan. So yun lang kailangan natin. Install na natin tong mga LED bulbs na ito. So ituturo ko sa inyo guys kung nasaan yung mga low beam, high beam, tsaka yung turn signals natin, fog light, no? So ito ay ang ating high beam, no? Yan. So yung mayroon ding bulb na maliit doon, yun yung park light. Okay? So kapalitan lang natin yung park light na yun ng T10 bulb, no? T10 na LED light. Ito yung low beam natin, no? Tapos ito yung turn signal. Of course, ito yung fog light. Okay? Sa kabila, ito yung turn signal, low beam, high beam, park light, and fog light. Okay? Pakita ko sa inyo yung sa loob. Nasa driver side ngayon tayo guys, no? So kita nyo, ito yung headlight natin, no? So yung ating turn signal ay doon, nasa pinakadulo. Yan. Yan ang turn signal. Tapos ito yung ating low beam. Yan. Yan yung ating low beam. H11 yung socket na yan. Tapos ang ating high beam, ito. Yan. HB3 yan. Okay? Tapos yung ating park light nandun sa pinakababa. Ayun. Diba? So, yan yung mga tatanggalin natin. So, umpisa na natin. Okay, so tanggalin muna natin itong turn signal natin. Okay? So, counterclockwise lang lahat yan guys, no? Para matanggal yan. Okay? Yan. So ang ilalagay natin dito ay yung ilagay natin sa likod, no? Yung LED bulb. Push nyo lang pababa tapos turn. Yan. Okay? So ulitin ko guys, no? As much as possible, huwag nyo hawakan yung LED bulb. Maski naka-gloves kayo. Kung naka-gloves kayo, marumi ang gloves nyo, hindi rin nyo pwedeng hawakan. Pero sa ating kaso, syempre, hindi mo natin matatanggal yan kung hindi natin nahawakan yung bulb, no? So, lilinisin ko na lang yan ng alcohol. Okay? So, ito yung ating turn signal light, no? Yan. So, pasok nyo lang. Clockwise naman ngayon. Okay. So low beam naman yung ating tanggalin, ano?
So hanggat maaari, hindi nyo hahawakan ito, no? So ito yung ating night eye. Yan. Ito yung papalit natin. Okay. Yan. So plug and play lang siya, no? So makita niyo dito. Yan. Yun lang, ito lang yung lalagay natin doon sa socket niya. Ito. Okay? So may polarity rin siya, no guys, okay? So check nyo siya bago nyo isalpak, no? Kasi may polarity siya, may negative tsaka positive. So ibalik na natin. So ito yung high beam, no? So, counterclockwise ulit. Yan. Tanggalin natin. Pinch nyo lang ito. Tapos pull. Dami. Okay. So ipapalit natin dyan yung HB3. Ito yung ating ipapalit, no? Knob sight. Okay. May polarity rin to guys, no? Alright. So kabit na natin. Ayos na. So ito na lang tanggalin natin, ano? Itong ating park light, no? T10 lang 'yan. Yan. So, palitan natin ng T10. Alright, so balikan natin. Nandito ngayon tayo sa headlights guys, no? So para matanggal yan, so kailangan lang natin push to, no? Yan, para matanggal tong cover na ito. Tapos pagka tanggal na itong cover na ito, meron lang tayong tatanggalin ng mga tornilyo sa loob. Okay? So ang socket na ito ay H11 din. Okay? Gamit kayo ng flathead screwdriver at ng basahan. Okay. Ganun lang. Tanggalin muna natin to. Ayan. So H11 socket siya. Yan. Okay. Alright. Check muna natin. Okay. So habang nakabukas siya guys, nasa nyo na rin ano, para malinis.
So nakita nyo guys, no, na okay naman yung ating pag-install ng mga LED bulbs, no. So ganun lang mag-replace ng inyong mga bulbs sa inyong headlight. Okay? So natunghayan nyo before yung ating rear lights, no, pinalitan natin. Ngayon naman itong mga nasa harap ng sasakyan. So ganun lang magpalit, no guys. Pero ang naging problema lang dito, nakita nyo naman yung hyper flashing ng turn signals, no. Nag-hyper flash siya. So madali lang naman i-fix yun, no. Papakita ko sa inyo kung paano ayusin yan sa susunod nating mga video. Okay? So yung mga produkto na nakita nyo, no, maglalagay ako ng link nun dito sa aking cards, ganun din sa aking description, no, para alam niyo kung saan kayo makakabili nun. So abangan nyo yung ating hyper flashing fix, no, paano ayusin yung hyper flash ng LED bulb. Sakit na kasi yan ng LED kasi nga maliit lang ang konsumo niya sa kuryente. Okay? So kung nagustuhan ninyo yung video ito, pakisuyo na i-like ito at mag-subscribe kayo guys, no. Maraming salamat sa panonood. Sa uulitin.